Live from Quezon City, Philippines, your news, current affairs, and public service channel, Margo TV Philippines, live. Narito na ang programang kasangga ng sambayanan. Sama ka na, kabayan. Sandigan ng mamamayan para sa kaunlaran. Pupuri sa marangal na servidor ng bayan. Tutugi sa mga drobo sa pamahalaan sama si Diego Magpantay ng Citizens Crime Watch. Mapapakinggan at mapapanood sa Margo TV Philippines. Sama-sama ng kabayan, sandigan ng mamamayan sa kaunlaran. Isang magandang hapon po muli sa inyo po lahat mga kababayan. Muli po tayo ay sumasahin papawid dito po sa ating programa, Sama ka na Kabayan. Ito po ang inyong lingkod, si Jigs Magpantay. Kumusta po kayo at uh, huwag niyo pong kalilimutan ha. I-like, i-share at i-subscribe po ang ating uh, programa dito po sa Margo TV Philippines. At uh, uh, tayo po ay napapanood sa ating Facebook page at uh, YouTube channel. Bueno ngayong uh, ngayon po ay araw ng Miyerkules. Ano, napakabilis ng ng araw. Napakabilis ng oras. Pero kanina, DJ, mukhang nag-enjoy ka doon sa guest natin, ha? Uh, marami tayong naging guest kanina dito sa studio at naandito yung uh, pinakamagandang dilag ng uh, Novaliches. ha? <laughs> Ganadong-ganado si ano, si si DJ doon sa guest na taga Nova Pero kanina si Juby, tinulugan niya. Ha? Ay, kung ika ito, medyo, medyo ano na, medyo chicken. <laughs> bueno, ah uh, sa ating po mga importante mga balita, mga impormasyon, uy, nais nating batiin, DJ, yung ating mga uh, membro ng uh, uh, PNP o yung ating uh, Valenzuela Police Station ah, dyan po sa ah, lungsod ng Valenzuela. Alam ko nakikinig sila sa atin ngayon. At ah, binabati natin ang kanila pong ah, ah, chief of police ng Valenzuela. Ah, pero batiin ko muna si General Rizalito Gapas, ang ah, district director ng Northern Police District. At si Colonel Salvador Destura Jr., ang happy po ng ah, Valenzuela City Police. At ah, batiin ko na rin ang ah, Uh, City Director ng DILG Balinsuela, si Director Sudi Valencia at uh, yung kanilang uh, Deputy Chief of Police si Police Lieutenant Colonel Randolph Asuncion ano? At Police Major Randy Lianderal ng Balinsuela uh, Police Station. Pero speaking of Balinsuela, ah, uh, maaalala ko itong itong uh, ang namamahala ng uh, covered court diyan sa Disciplina Village, yung Disciplina Village multipurpose uh, center, and uh, diyan ito sa Ugong Balinsuela. Ang namamahala niyan ay si Conrad Agire. Uh, Siya ang in-charge diyan at ito yata ay empleyado ng City Hall. Eh bakit nung August 5, eh hindi mo pinayagan ng grupo ng Citizens Crime Watch na magamit po yang uh, yung inyong uh, covered court eh, eh ito ng mga uh, presidente ng ating uh, Ah, uh, Citizens Crime Watch yan po sa Karuhatan. Eh, at taga 'yan, residente ng uh, ng uh, Disciplina Village, ha. Huh? Eh Conrad Mr. Conrad Agire, kung nakikinig ka ngayon, kinakailangan eh uh, wag na mang ganyan po ang ating attitude. Itong ating mga Citizens Crime Watch, sila po ay nagseserbisyo nang uh, voluntary. Wala po silang sweldo, ha. Huh? Ikaw ay empleyado ka ng City Hall. Ngayon, eh 'wag mo nang kung kung ayaw mo sige kung ayaw mong paggamitin ng uh, ng uh, lugar na 'yan ang mga miyembro ng Citizen's Crime Watch 'wag mo nang siraan ah 'wag mo nang siraan yung sasabihin mo na na PK o kaya uh, hindi legit ang organisasyon eh pumunta ka dito sa ano pumunta ka dito sa istasyon at baka baka malunod ka sa mga sa mga plakin na naaandito ah Huwag naman pong gano'n, Mr. Conrad Aguirre, kung nakikinig ka sa akin ngayon, ah, at huwag ah, kang maging biased sa ibang grupo. At ah, ito rin, yung kanilang bagay, yung kanilang mismong ah, ah, presidente ng Homeowners Association na si Mr. Jesus ah, Bernardino, aba, eh, medyo, ah, wag naman ganun po ang inyong ginagawa. Ha? Ah, ah, kayo ay ah, servidor din ng ating ah, Uh, komunidad uh, ay kayo mga mga hawa, may mga kinikita kayo diyan eh ha uh, home association meron kayong mga kinikita diyan lalo na itong si Mr. Conrad Aguirre, na empleyado ng city hall uh, i-verify ko nga kung empleyado ka talaga at uh, ang advice natin doon sa ating uh, mga kasamahan sa susunod uh, uh, make it uh, formal yung, yung inyong request at pag hindi kayo pinagbigyan ibabalik eh, natin itong uh, uh Konrad Aguirre na ito ha. Pasaway kang bata ka. Bueno. Ah uh, san darating pong uh uh Biyernes. Araw po ng Biyernes, mayroon pong gagawing uh, uh, pagpirmahan ng uh, memorandum of agreement ang uh uh ating pong mga kapulisan pati na rin po yung ating barangay diyan sa Balinsuela uh, with the uh, different force multipliers. Yung pag sinabi po nating force multipliers, sila po yung mga mga NGO, yung mga mga anti-crime group at iba pang grupo na katutwang po ng PNP sa pag maintain ng ating pong uh, uh, peace and order. sa isa pong uh, uh, lugar. Ngayon, ang ang ano po, ang uh, mga pulis, alam naman po natin na sila po ay depleted kung iisipin sa kanila pong uh, strength, sa kanila pong uh, bilang. Pagkat uh, ang ang ano yata ang ratio is dapat 500 is to 1 PNP. Ngayon, parang lumalabas na napakarami pong lugar na ang ratio is uh, uh, 1,000 pa, 1,000 per uh, uh, per 111 uh, PNP. So, uh, medyo kulang po at uh, ito pong Philippine National Police sila po ay umaasa dito sa sa suporta sa tulong po ng mga NGO kaya importante rin po yung mga NGO ano yung yung ating mga uh, masisipag na mga members ng uh, uh, non-governmental organization lalo na po itong mga uh, grupo kagaya po ng ating uh, uh, pinamumunuan yung pong Citizens Crime Watch so napakarami pong mga Uh, NGO ang kasali sa gagana po nilang uh, uh event sa darating pong Biyernes uh, at uh, uh ito po ay eh, halu-halong mga grupo na ito. Uh. Uh, iba't ibang mga mga grupo pati na rin po yung sa liga ng mga barangay, ha, uh, yung ating Barangay Peacekeeping Action Team, ano? Yung uh, uh, Brun uh Brunet International Guardians Uh, Eagle Eye Radio Communications Group, Federation of uh, uh, ano to? Uh, Federation of Citizens Crime Watch Special Task Force. Isa pa ito na ginagamit din yung Citizens Crime Watch. Alam niyo po, napakaraming grupo na na gumaya. At uh, yan ay eh, nairehistro po nila sa sa Securities and Exchange Commission. Pero tayo po ay naglatag na po ng complaint sa City sa Securities and Exchange Commission para palitan nila yung kanilang pangalan. Pagkat ang pangalan pong Citizens Crime Watch, ito po ay nakarehistro ang pangalan nito sa Intellectual Property Office of the Philippines. Ibig sabihin, eh, hindi pwedeng gamitin ng iba na walang pahintulot. Ha? Ah? Wala po tayong pinayaga na gumamit ng pangalan na ito pero napakarami na pong nairehistro sa SEC. Kaya nagreklamo na rin po tayo sa SEC pagkat ang problema, kapag sila eh ang, ang iba diyan money making lang eh ang ah, ginagawang negosyo yung identification cards at uh, pansusulisit sa kung saan-saan eh hindi dapat po ganoon ang napapagbintangan eh yung totoong citizens crime watch ang problema pa yung totoo yung sasabihin nilang peke yung nagsasabing peke pumunta po kayo dito sa tanggapan ng citizens crime watch o so ating national office at lahat po ng mga memorabilia lahat ng mga dokumento lahat ng mga Uh, iniwang mga uh, bagay na uh, pagkakakilanlan ng citizens crime watch iniwan na po dito isang kwarto po dito halos mapuno na po ang kwarto ano nasa labas na nga yung iba nakalagay even po yung mga Amerikanang ng uh, kasuotan po ni attorney Jose Malvar Villegas Jr iniwan na po dito sa atin eh ah? at uh, uh, pati yung kanyang sapatos na lagi niyang sinusuot na andito na So si Mrs. Villegas yung pong balo ni Attorney Villegas pumunta na rin po dito sa opisina sa tanggapan po ng Citizens Crimes. Kaya kung gusto ninyo, wag na lang kayong manira. Hinahayaan na nga lang namin na uh, gamitin ninyo ang pangalang Citizens crime at sinisiraan nyo pa kami. Hindi po dapat ganun. Ang, ka, ang ating pong uh, uh, purpose kung bakit tayo ay naririto para makatulong po tayo sa community, hindi po manira ng kapwa. Ano? Ay meron pa nga dyan, eh. nagpapakilala ang anti-crime group. Pero makikita mo ang mga post, parang natutuwa pa na may kasamahan tayong binarel. Kulang pa raw, hindi raw. Kulang pa raw, dapat pinugutan pa ng ulo. Meron bang ganun? Ikaw eh, advocacy. Advocate ka ng uh, katahimikan. Pagkatapos ganyan ang mababasa mo sa ano, hindi po tama. Ha? Hindi po tama. Ang uh, dapat... Eh kung ano gusto natin makatulong wala namang problema dito tumulong po kayo sa community at uh, lahat tayo maganda nga kung lahat ay tumutulong di ba So napakarami pong pwede nating gawin at huwag na lang nating gawin yung paninira ha ah? Eh kung paninirang ang sadyan nyo, eh huwag na kayong gumamit ng pangalang uh, uh, ganito ano So uh, sige hayaan na hayaan niyo at uh, uh, total nasa nasa tanggapan na po ng Securities and Exchange Commission ang uh, ang, ang, problema ito. Hindi naman pwede na yung pangalang Citizens Crime Watch dadagdagan mo lang ng kaunti, iba na. Hindi naman pwede yung at magre-recruit ka ang uh, ang uh, manner ng pagre-recruit mo sisiraan mo yung existing para lang sumama sa iyo. Hindi po dapat ganun. Ha? At uh, kami ayaw naming sumali sa mga ganyan eh. Ang iniisip po namin, uh, -ano na lang tayo. Ang ipo, ipokus po natin yung ating advokasya kung saan po tayo mga sa ating pong mga kababayan. Uh, ganun na lang gawin ninyo. Uh, wag na kayong ano, uh, gagaya kayo sa Citizens Crime Watch. Kung muna na, eh, gusto niyo yun, yun, din. At iba naman ang ginagawa ninyo. Hindi naman tama. Uh, sige. Uh, hayaan na natin muna yan. Umiinit ang ulo ni DJ. wag uh, wag niyong paiinitin ang ulo ni DJ at baka ako'y sabutahin dito. <laughs> <laughs> bueno, um, kanina may reaction po sa atin yung ating diniscuss na tungkol po sa uh, scholarship yung pong uh, uh, kung ikaw ay mag-aaral uh, mag sa kolehiyo sa tertiary education ay libre po ito base sa batas po ng ating uh, bansa at uh, kahit po sino pwede pong mag-enroll uh, mag sa alinman na state universities and colleges pero lumabas po kasi itong issue na ito dahil si si raw si Finance Secretary uh, Benvenidook no eh, ay propose na kinakailangan ipadaan po sa uh, entrance examination uli para yung mga tama lang o yung mga decided lang ang makapag avail pagkat sayang daw po ng pondo marami pong pera ang nasasayang dahil nasa 84% po yung uh, yung uh, drop out rates. Eh, sabi ko nga, eh baka dala lang ng kahirapan kaya nag-drop out. Ano? alam naman natin na nag-pandemic. Ngayon, ang reaksyon po sa atin nung isang tumawag sa atin, kung gusto daw ni Secretary Jokno na makatipid, e eh, babaan niya ang sweldo niya. ito pala si Secretary Jokno, siya po ang may pinakamataas na sweldo sa ano po sa ating pamahalan. Uh, pamahalaan mukhang mas mataas pa yata ang sweldo niya kay Pangulong BBM Ah? So, yun nga At ah, hindi lang siguro si Sekretary no Ang napakataas na sweldo Pati po yung mga taga-central bank ah? Yung mga taga banko sentral central natin Napakataas ng sweldo um, Kung ilang Hindi na po sa deliri Kung ilang milyon Sa loob ng isang taon, napakalaki ah? So, bawasan daw ang sweldo So, bagay, suggestion lang po yan ah, Hindi po naman natin sinasabi na gano'n Dapat ang gawin, eh bahala na silang Mag-isip, ano at uh, hindi po natin tinutulig sa si Secretary Jokno sa mataas siyang sweldo. Ito naman ay eh, pinararating ko lang po yung uh, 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 reaction po sa atin ng ating po mga tagapakinig at mga tagapanood. Bueno, patuloy po tayo sa iba pa pong mga importanteng informasyon, importante po mga uh, bagay dito po sa ating uh, programa. Magkano na ba ang kilo ngayon DJ ng manok sa lokal na merkado? Uh, ang isang kilo ay eh, Uh, magano ba? Uh, bakit ko na itanong po 'yan? Pagkat meron daw po tayo'ng uh, oversupply ng manok sa ating pong mga pamilihan. Ibig sabihin, tambak po ang ang manok, uh, ang karning manok sa mga pamilihan natin. Bakit sobra? At ah, uh, uh, sobra, siyempre nagde rin po ang ano pag pag ang supply ay marami, kinakailangan mababa ang presyo. Bakit uh, sobra? Pagkat uh, ang importasyon po ng manok eh nagpapatuloy. Uh, ang importasyon po eh ang sabi ni Congressman Mark Imberga ng uh, ng Quezon. Hiniling niya po kahapon sa Kongreso sa ah... Uh, isang uh, komite uh, na tignan daw po ang tambak na supply ng manok upang malaman kung paano ito nakaka paano ba nakakaapekto ang labis na importasyon ng manok at paano ito nakakaapekto sa lokal na mga nag-aalaga ng manok pagkat uh, kung sobra eh kawawa din naman yung mga lokal nating uh, mga producers pagkat uh, yung kanilang manok na uh, baka hindi natuloy mabenta. At ang nabebenta na lang ay eh, yung mga imported na manok. Ah? eh, alam nyo, ang manok na ang pinakamura siguro ngayon na mabibili mong pangulam. Ah? Ah, hindi mas mahal pa ang isda eh. Pag bumili ka ng isang kilong isda, abay napakamahal. Ha? Ah? Lalo yung lalo yung mga yung mga dati nating kinakaing isda na napakamura ay uh, yung galunggong ano uh, maliban sa galunggong yung uh, uh tilapia eh ngayon mga napakamahal na po ng ano napakamamahal na ngayon at uh, uh, ang iba ang karamihan po sa atin eh mas uh, mainam pang bumili na lang ng manok mas mura pa po sa kilo ng isda. Eh, totoo naman po na talagang mahal po ang kilo ng isda. So, uh, paano po ito nakakapekto sa mga uh mag-aalaga natin ng manok ano ay ito daw pong uh, uh, massive importation na nagpapababa sa presyo ng manok ay talagang nakakaapekto doon sa ating mga maliliit na community-based uh, chicken producers Siyempre, uh, parang para ding sibuyas yan eh uh, mas mura yung sibuyas na imported mas mura yung sibuyas na galing sa ibang bansa ay lalo na kung galing sa China ah uh, ang uh, ang uh, gulay o kaya itong mga gaya ng ng uh, uh, onion ay uh, yung mga sibuyas natin mas mura pa nga kung iisipin yung mga galing sa ibang bansa eh paano na yung ating mga mga manananim ano yung mga lokal na mga uh, producers natin paano na samantalang sila eh mahal po ang ang ginagastos sa pagtatanim eh ang problema pa sa transportasyon ganun din So dadating sila sa pamilihan, medyo mas mataas po yung kanilang presyo. Kaya uh, dapat talaga ay eh, tingnan po maigi ito ng atin po mga uh, a kung ano ang ano ang uh, dapat nating uh, gawin. Eh sila ang naaandiyan eh, di ba? Ngayon, sa datos po ng National uh, Meat Inspection Service, lumilitaw po na nasa uh, ito nung buwan nung buwan ng ng Mayo lang ito. Ha? Uh, nasa 50,000 metric tons ng dressed chicken ang uh, ito ay kumakatawan sa Bali, 70% o kaya 36 36 uh, uh 1,300 metric tons ay pawang mga imported ano mga imported ma, ilan lang yung ano yung uh, locally produced nasa 14,400 uh metric tons mula po sa local production napakaliit ano at uh, ito ay eh, ayon din sa uh, halos pareho din po ang report na ibinigay ng Philippine Rural Reconstruction Movement o okay, nga uh, uh, PRRM ano so ano po ang dapat nagawin ng ating pong pamahalaan total sobra-sobra na sobra-sobra po ang ang uh, ano ang uh, supply bawasan po ng uh, bawasan na po itong uh, chicken importation ano bawasan at sobra-sobra uh, po ang ang uh, supply. At uh, uh, hayaan po natin, pagbigyan natin po yung mga local producers na kumita din, huh? Kaya nga ang iba, uh, ako mayroon na kong uh, uh, kaibigan, gusto nang ibenta yung kanyang uh, poultry. Eh ang mga poultry ngayon, uh, kung kung uh, uh, gastos at gastos ang pag-uusapan, ay eh, napakalaki na rin po ng gastos nila sa pag-aalaga ng manok. Ha? Uh, eh mabuti ito si DJ. Ang manok na ilalagaan ito, iisa. Uh, hindi ito nag-aalaga ng marami, isa lang. At uh, kung ilaban ito, ay eh, talaga namang... <laughs> uh, so, bawasan daw po yung chicken importation. Bakit ba tayo, itong, itong ating bansa, eh mahilig tayong... Uh, mahilig tayo sa mga imported. Imported na isda, imported na gulay, imported na manok, Lagi na lang ano, lagi na lang imported kasi ang sabi nila ay eh, mas mura pa kasi yung imported. Ha? Mas mura pa raw pero alam mo yung yung diniskas niya, yung ating tinalakay na uh, ilalagay po ang uh, facility diyan sa Bulacan, e eh, baka magmahal na po yung uh, mga imported goods, yung mga agricultural foods na uh, imported pagkat uh, obligado silang dumaan doon. Ha? Sa... Sa pasilidad. So... Ito... Uh, ito ito pong... Uh, uh, Sektor ng agrikultura. Ito ito sa... Ito, ito po ay isa sa pinaka... Uh, dapat na tutukan talaga ng ating pong gobyerno. Kaya nga hindi po bumibitaw si Pangulong uh, BBM bilang Sekretary ng Department of Agriculture. Hindi niya po po binibitawan eh. mag taon na. ah huh? na siya po ang secretary ng uh, uh, Department of Agriculture ano at uh, uh, pagkat ang focus po ng ating gobyerno ay poverty alleviation. Ngayon, paano mo masasabing tayo ay nakaangat na uh, nakaka nakakaawas na tayo sa uh, sa kahirapan kung ang ating mga nabibili ay eh, napakamamahal? ano? Kaya yung iba, bumibili na lang ng tingi-tingi, ano? pa kuntin lang kahit nga bigas yung mga kababayan natin na isang kahig isang tuka eh ano na lang ang bigas na binibili nila 4 kilo yung para sa ngayong araw ngayong araw lang eh bukas bahala na ha? bahala na bukas kung meron tayong pangsaing ha? ano so ganyan po at uh, sa usaping bigas ano sa usaping po ng bigas ang atin pong uh, ang atin pong uh, uh, mga ahensya ng gobyerno ay nagikot po kanina at uh, dito sa Metro Manila ininspeksyon po nila yung uh, uh, mga pamilihan natin kung sinusunod po ang bagong price caps ng bigas. Pagkat mayroong mga lugar halimbawa doon po sa may parting Mindanao eh ayaw pong sundin yung uh, price cap na uh, itinala po sa Uh, executive order number no. 39 pagkat malaki ang mawawala sa kanila malaki ang malulugi nila eh kung iisipin po magsakripisyo din tayo pa minsan-minsan sa bagay matagal na ikaw kami nagsasakripisyo ano ay eh, ngayon lang po siguro hayaan natin at uh, mayroon namang ilalabas na subsidy ang ating pong pamahalaan nasa halagang 2 billion pesos sabi ko nga eh kung yung 2 billion pesos na ipamimigay doon sa mga apektadong mga maliliit na retailer. So, na lang ng bigas uh, at uh, uh, bibilhin na lang ng mura ng ating pong mga kababayan. Eh, ang problema, bakit ba nagkaganito? Pagkat uh, ang presyo po ng bigas ay hindi po normal eh. Pagkat itong mga, mga hoarders, yung mga nagtatago ng bigas at ilalabas sila pag medyo maganda ng presyo, hindi po tama. At yung mga smuggler ng bigas, ganun din. Ha? Napakarami tayong mga smuggler ng bigas. Alam nyo, kuminsan yung binibili po nila sa NFA, sa National Food Authority, iriribag yan. Lumabas po ng bodega, NFA ang, ang ano, NFA po ang, uh, uh, ang sako. Pagkatapos, pumasok po sa bodega ng isang pribadong uh, negosyante, Abay, iba na ang, iba na ang sako. Iba na rin ang, uh, ano, ang tatak. So meron po mga ganun eh. Mga madaya para lang kumita. Ano? Ay eh, may gisa na kung kumikita sila, hindi po at the expense of our uh, poor, uh, kababayans. Ano? Eh, yung ating mga kababayan ang tinatamaan eh. Alam nyo yung mga, yung mga bigas kumisan. Ang sampung sako halimbawa, ah, sa, sa haluan lang nila ng ng ibang klasing bigas na mura. Eh hindi na po halata yan eh. Yung mga ganun po ng mga pangdadaya. Ah, so sana itong mga negosyante natin, eh wag naman, uh, naman silang masyadong magsamantala. Wag naman silang masyadong nagsasamantala po sa ating mga kababayan. Naghihirap na nga po yung mga kababayan natin tapos pagsasamantalahan pa. So napakahirap naman po pag uh, ganun. Bueno, sa iba pa po, po nating mga impormasyon, apektado daw po ang kumpanyang nasa likod ng development dito pong Makati uh, subway project. Uh, ito po ay uh, uh, may kaugnayan sa naging desisyon po ng Korte Suprema na naghihiwalay sa ibang porsyon ng Makati papunta po sa Tagig. So uh, siguro yung dadaan na na porsyon may mga istasyon na dati sa ako po ng Makati ngayon ni e, e, Tagig na pero ang ang kanila pong joint venture agreement ay between dito sa kumpanyang ito at dito po sa uh, city government na Makati so apektado nga naman. Pero uh, ito palang lang ito pa lang uh, ano, ito pa lang uh, Makati subway project eh madali nang matapos. Ano at uh, ang sabi nga baka uh, sa pagtatapos ng taon 2023 ay fully operational na ito, eh, di maganda. Ano? So kung magkakatotoo ito eh Ajon ah, dagdag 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 na dagdag dag na ano 'yan na uh, development sa ating pong bansa. Na mayroon na rin tayong subway. Ah, Kasi uh, ang ibang mga bansa puro subway nang pinag-uusapan eh. So dito po sa atin, eh kung matatapos itong Makati Makati subway project nito, ay eh, maganda. Ano at uh, syempre yung mga yung mga karatig ng mga lugar Uh, kung uh, magkakaroon na rin po ng uh, ganyan. So, uh, ito pong joint venture agreement sa pagitan po ng Makati at nitong uh, development firm ay eh, naapektuhan po doon sa naging order ng Supreme Court. Kaya uh, dapat siguro ang gawin nila ay eh, makipag uh, ano na rin sila sa, sa Tagig. Uh, pagkat yung kanilang depo at yung ilang istasyon ng Makati Subway ay sakop na po ng Tagig. Ay eh, wala naman nga Uh, kontrata wala naman silang agreement with Tagig. So ano nga ang ano nga naman ang mangyayari? So ang pagkakasako po ng uh, uh, Tagig sa subway line ng uh, uh, itong Makati subway project nito na Hindi naman pwedeng i-realign na. Hindi na pwedeng palikuin 'wag ng padaanin po doon' pagkat uh, ongoing na nga po ang proyekto at malapit na nga po matapos. Ano? Ang halaga po ng proyektong ito, yung Makati subway project ay nasa 3.7 billion US dollar. Napakalaking halaga. Ha? Napakalaking halaga. At uh, ang gobyerno natin wala namang wala namang ginastos diyan. Uh, wala pong eh uh, uh, ginastos ang ating pamahalaan sa proyektong 'yan pagkat uh, pribado po ang uh, nag-implement. Bueno, dito naman tayo sa PhilHealth. Ano, ito pong uh, PhilHealth, ah uh, yung yung ating uh, Philippine Health Insurance Corporation, alam nyo ba na ang PhilHealth ay may utang po na aabuting 27 bilyong piso sa mga uh, ospital. Ha? Ibig sabihin, marami pong mga ospital ang pinagkakautangan ng PhilHealth. At uh, ang problema dyan, yung na nabanggit natin na yung mga senior citizen, hindi nila hindi nila kinakaltasan ng, uh, hindi nila binibigyan ng discount ha Yung ating po mga senior citizen at uh, uh, ang problema pa diyan may binabayad ang Philhealth pero hindi naman na doon sa ano sa uh, dapat uh, bigyan eh saan napupunta po yon ano at uh, may mga ospital na nangdadaya din uh, wag nating itanggi may mga ospital po na nandadaya din ha, dito sa koleksyon ng payment sa PhilHealth. At uh, ang sabi po ng PhilHealth sa ginawa pong hearing kahapon sa house, eh, ito naman, eh, kaya nilang bayad, bayadan at uh, umaasa sila na sa loob ng uh, labin, oh, la, sa loob ng siyam na pong araw, eh, kaya po nila, umaasa sila na mababayaran po nila lahat ito. Pagkat, uh, ang PhilHealth naman napakalaki ng pondo eh. Pero sinisisi po nila ang ibang ospital na ayaw pong tumanggap ng bayad mula sa PhilHealth. Eh bakit ayaw, bakit hindi nila bakit tatanggihan nila eh kung binabayaran sila? Ha? Ah? Hindi naman pwedeng sabihin na binabayaran namin ayaw eh ayaw tanggapin eh ba? Eh maganda 'yon. Ah? Pero pag ayaw nilang tanggapin yung bayad, eh di quits na lang. Ah? O din makakasim tayo. Pero hindi po, hindi po ganoon eh. Ayon po kay uh, uh Emmanuel Ledesma, ito pong uh, Pangulo at uh, Chief Executive Officer ng PhilHealth, ay may kakayahan namang bayadan ito pong mga utang na ito. Bagamat kung titingnan mo yung 27 million na, uh, billion, napakalaki. Ha, eh, meron pong kakayahan ang, ang PhilHealth. Pagkat ang PhilHealth, napakatataas pati ng kanilang sweldo. Ang kanilang mga binipiso dyan sa PhilHealth, napakalaki. pagkat napakarami lang pera, eh lahat ng Pilipino, obligadong member ng PhilHealth. So napakalaki po nang pinukulekta nila. At may mga investment pa sila. Alam nyo, ang PhilHealth po, ay merong 400 billion investible fund. Ano po ibig sabihin? Yung kanilang, pwede nilang i-invest kung saan ang mga negosyo. Kasi allowed silang mag-invest eh. Um, nasa 400 billion ang pera nila na pwede nilang i-invest. Ganon po kalaki, karami ang pera ng PhilHealth. At uh, uh, ang sabi pa, sobra daw po sa 68 bilyong piso ang net income ng uh, insurance corporation na ito. So, napakalaki na napakarami ng pera, no? Kaya pala malaki ang sweldo nila. Uh, so, kaya lang uh, malalaki ang sweldo nila. Yun ang mga ating mga naghihirap ng na mga kababayan ay eh, nakikipag ano pa sa wage board na taasan yung kanilang a uh, uh, sweldo across the board. Ano, 'yun ang problema eh. Uh, hindi rin naman pwedeng basta taasan ang sueldo pagkat yung mga privado ay eh, kung tataasan ang sweldo ay eh, siyempre malaking matatapyas sa ano sa sa kita o income ng isang kumpanya uh, o uh, uh, siya eh kung wala namang masyadong kinikita na ngayon pagka tayo ay eh, unti-unti pa lang na bumabangon huh? bumabangon pa lang po tayo hindi pa tayo naka, nakabangon. Talagang uh, dapang-dapa po tayo dahil dito sa nangyaring pandemic na ito. Na hanggang ngayon, ako sa totoo lang, hindi ko po maintindihan kung ano talaga itong pandemic na ito. Pero sobra po ang, uh, ang uh, dinanas ng ating mga kababayan. Kaya lamang, tayo ay may natanggap ng na mga datos. Uh, hindi ko na po alam kung saan galing ito eh. Pero may mga screenshots po kung magkano ang nai-release ng uh, ng uh, World Bank para po dito sa uh, pag-ano natin yung yung uh, uh, COVID response ano napakalaki uh, kung ilang daang bilyong piso ang uh, nai-release po ng World Bank para po dito sa uh, COVID response ng bansang Pilipinas at uh, kung titingnan mo po yung napakahabang figure eh hindi mo iisipin na nitong nakaraang pandemic tayo naghihirap at tayo naghihintay na ma madaanan man lang ng relief ng ayuda. Ha? Marami talaga ang nagreklamo na hindi naman talaga inabot sila ng ayuda. Kaya nga ngayon pong barangay eleksyon, ala kayo. Ngayon pong barangay eleksyon, yung mga kapitan, yung mga official ng barangay natin na, na iba po ang uh, naging pagtingin Iba yung tinititigan, iba yung tinitingnan noong nakaraan pong pandemic, gagantihan kayo ngayon, ha? Gagantihan kayo ng ating mga kababayan. Kaya uh, sana wag na pong madala sa pera. Merong mga tatakbo na napakaraming pera eh. Pagkat noong pong pandemic, abay lalo silang um meron kang makikita na barangay captain, na dati ang bahay niya eh uh, malaki pa yung uh, uh, bahay ng kwago. Eh ngayon napakalaki na ng bahay, ano? Mga barangay captain lang 'yan, mga barangay chairman. Ha? Merong mga barangay chairman na talagang nagpayaman lang. Kung tayo ay nahirapan ng pandemic, abay sila naman ay nagpasarap. Ha? Kaya tandaan natin 'yan. Yung mga botante natin sa darating na ano, darating na eleksyon sa barangay. Huwag na po tayong padala sa pera. Alam natin na ah, uh, ito naman ay eh, barangay election lang. Huwag na po tayong padala sa pera pagkat may mga tumatakbo na pera at pera pa rin ang kanilang uh, gagamitin para sila ay maluklok muli o kaya sila manalo sa darating pong eleksyon ng barangay. Huwag na po tayong padala sa pera. Ano? Ang isipin na po natin, eh, itong bansa natin na dapat eh, maitama natin yung mali. Ha? Yung hindi dapat, eh, huwag na po natin uh, tangkilikin 'yung iba naman, ha? Ah? ah, doon na tayo sa tama. Ipakita po natin na tayo ay eh, medyo na nagising na, ha? Ah? Tayo ay buklat na ang ating mga mata. Kaya ah, mga ano ha, ah, kayong mga kandidato ha, ah, huwag na kayong gagamit ng pera at dito sa Margo TV pag uh, eleksyon sa barangay magmumonitor kami, ha? Ah? At uh, ilalantad ilalahad natin 'yung mga gumagawa ng ganyan. Uh, so, uh, ang tabayan ninyo dito sa ating programa, lalo, lalo na dito po sa uh, Sama Ka na kabayan. Kinakailangan magsama-sama na tayo para po sa kaunlaran. Sa tama po ha, uh, wag naman doon sa sama tayo pagkatapos eh, uh, pagdating sa ibang bagay kayo lang. <laughs> bueno, Happy birthday sa mga nag-celebrate ng kaarawan ngayong pong araw na ito ng Merkulis. Happy birthday kay Alex Parpan. Ito ay eh, taga tagadyaan po sa Naga City na nag-celebrate ng kanyang kaarawan ngayong pong araw na ito. At uh, uh, alam ko, uh, nakaantabay ka ngayon, paring Alex ha. Ikaw ba'y nagpakanton na? Ha? Kahit kanton man lang, pwede na. Ano, doon po sa mga nag-celebrate ng birthday, eh, wag na nating masyadong pagarbuhin yung ating kumpleanyo, yung ating karawan. Pagkat uh, hindi na po practical, nagagasos tayo ng malaki para lang sa handaan. Pagkatapos sa handaan, medyo problematic na tayo. Ah? So, uh, ano po ang iba pa mga importante importanteng uh, mga informasyon na dapat po natin uh, uh, alamin dito po sa ating uh, uh, programa o yung ating pong uh, uh, hospital on wheels. Ano? 'yung uh, Hospital on Wheels uh, kumustahin natin si Dr. Uh, Sanchez, ang kanila pong uh, pangulo at siyempre si 'yung aking kapartner -ka na si uh, August Vergara, ang executive director ng Hospital on Wheels. Nakahanda po silang uh, mag-sagawa uh, uh, ng uh, uh, surgical mission diyan po sa Santo Tomas, Batangas sa darating pong linggo. Kaya 'yung mga may mga kaunting bukol-bukol diyan ano, mga kaunting uh, uh, pwedeng operahan, mga mga assist. Eh pwede na po diyan sa Hospital on Wheels na dadalaw po sa Santo Tomas Batangas sa darating pong araw ng linggo. At uh, uh, 'yung pong kanilang activity ay uh, i-co-cover natin dito sa Margo TV. At uh, uh, marami pong nakikinabang dito sa uh, Hospital on Wheels. Ano po pagka pagkakaiba, pagkakaiba nito? Ito po yung hospital, uh, bus po ito pero hospital. Ano? Pag ikaw ay inupirahan sa loob ng bus, eh para ka lang ano, outpatient. Pagkatapos kang upirahan, eh labas ka na, uwi ka na. Ano, hindi po kagaya sa mga hospital. pag inupirahan ka, andiyan ka siguro mga dalwa uh, dalawa tatlong araw na ikaw ay mamamalagi sa hospital. Dito iba, ano, at uh, medyo medyo advanced po ang teknolohiya nitong Hospital on Wheels. Kaya 'Yung mga ganito po nga mga mga, mga serbisyo, ito ay pribado po ito ha, hindi po ito gobyerno. Pero malaki po ang naiitulong at uh, uh, dadating po ang ano, ang, ang araw mag, mag schedule po tayo pagkat uh, pinag-uusapan po namin magkaroon po ng uh, memorandum of agreement uh, signing uh, dito sa Hospital on Wheels at ang Citizens Crime Watch. Okay? So, kumusahin ko na rin ang ating mga kasamahan dyan sa Santo Tomas chapter pagkat uh, sa darating pong linggo, sila ay uh, magkakaroon din ng uh, isang uh, uh, mahalaga na event. Huh? Uh, parang chap chapter anniversary yata ng uh, uh, Santo Tomas chapter natin. At uh, si Kapitan Muloy si Kapitan Muloy Lataya nag-celebrate ng kanyang birthday ha? Huh? At uh, Uh, kung makakapunta dyan si DJ sa linggo, babawi siya ng kahit isang bote man lang na ano bang paborito mong bote, ano, DJ. Uh, so, uh, ano kung di yata makakaalis si DJ sa linggo, pagkat maglalive po tayo sa linggo, i-cover po natin yung event. Uh, kaya, yung girlfriend mo, DJ, papuntahin mo na lang dito. Hindi ka makaka-uwi sa linggo. Uh, so, sa linggo po yan magkita-kita uh, po tayo dyan sa Santo Tomas, Batangas at uh, uh, kumustahin ko na rin yung ating mga kasamahan dyan sa Lipa sa pamumuno ni Jet ano, si Chairman Jet at uh, syempre sa iba pa nating mga chapter dyan po sa lalawigan ng Batangas, sa lalawigan ng Quezon si uh, Chairman Robinson uh, Robinson karandang dito naman sa Laguna si Kaobet at uh, uh, sa iba pa nating mga chapters nationwide. Bueno, wala na po tayong oras dito po sa ating programa at uh, muli po, ito ang inyong lingkod si Jigs Magpantay po lamang. Nagpapasalamat po sa inyong panonood at uh, pagantabay dito po sa ating uh, programang sama ka na Kabayan, Sandigan ng Mamamayan para po sa kaunlaran. Bueno, uh, tayo po ay uh, babalik ulit bukas. Sa ating pong programa, sa ating morning edition, bukas ng umaga. At uh, magkita-kita po tayong muli. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo at uh, mahal namin kayo. Thank you. DJ, andyan ka ba? Inyong napakinggan at napanood ang programang Sama Ka Na Kabayan. Sandigan ng mamamayan para sa kaunlaran. Hanggang sa muli dito sa Margo TV Philippines.